Madino. Hi, Miss Carol. Pareho kayo tipo sa ibang mga biblika. Ito rin kami na sa mga kailangan. Thank you, Kirby. Jean Maglasa, hello, si Carol, shout out, watching from Lago, Pastoria, Cebu. Always ko magsunod din yung kadaan daw. Thank you. Glad, pangat. Ay, Sir Ray Samson! Sir Ray ba? Oh, hey! Sir, thank you. Apel lang man. Thank you so much, Sir. Okay, na siya pangutana. Attorney, unsa nang tattoo sa imong bugtong sa ining anak? Actually, sa kuan nila mo, yung kanang kanang nga symbol na yun sa amo ang family. So, kaning letter S man ni siya sa amo aning apelido. Oh, kapaskas. Ini perbito ako eh. Thank you. So, ini siya kapaspas guys, no? Huwag pag ibig ako, nanasad. Pero feel ako din na ganito na sa sir na halit nakapaspas mo ka or Hindi nakabantay mo siya. nagtakama siya ba? Nakabantay mo siya. Kung ito, kapag pinapasok ito, kung nagdali nyo. So, lamit ikan ang rin sa booksit, right? Bagsin. Yung pangutan na. Hi, Kuya Jun! Kuhana. Ano kita? Gajuhon mo ka. Ganito na to. Nasing pangutan na doon, Bonita Aguilar Cariaga. Hello mga idol. Attorney, nasakitan ka kay kasulod na si Rico kay Ella. Watching Everything Branch of Time. Yes. Maayo. Actually, nakaka-nagri kayo mo kung nag-cheer up good. Nag-cheer up agad niya mo. Tawa-tawa lang po niya. Di ba yan? Di ba yan? Nakadiri ako. Mo hindi cheer up ba? Signature of niya. Mato po siya kawayo na po siya. Kapakuyo siya siya papa. Ano na siya? Kanang si Sala ba? Lula din na niya. Lula din si Sala yung mama school niya. Oh, siya yung mama. Pwede lang. Pwede rin. Pwede rin. Pwede kayo. Don Juan. Don Marco. Kuya, Juan. Yan, ito talaga yung nalita. Hindi mo ibinuan. Ito lang yun. Yabag mo na. Nag-reply si Ma'am Elaine. Ha? Nagkanataan niya sa titan. Oh. So, libatin din mo ni attorney. Salamat kaayo sa inyong pagbati. Karoon kami ka. Salamat kasi yung pagbati ng attorney ka mauwi pa sa ako sa ila. Hindi ka ba ni-comfort? Ako yung comfort. Pero, most na siya. Sa kanan sa nga drama, ako sa mismo, nasa ka ng lesson ko na ako ba, kung naagani mo'y nagustuhan, kunya ang tao, tinatagsan ko kanang nagpakita sa kanang gusto sa inyo, ayaw na mo pagpadili. Ayaw na po, uy, pagbilis ka. Ay, nanawa na, resulta ni attorney, nagpa-uwi, siya, o sinilita po. Ninyo ulo na siya sa lain, yakang magkilakila ko. Abo mo na ako. Saan dapat mauya, babae, or lalaki. Ikaw ya, ikaw una ya. Ito? Hindi dapat tumuyap pa yung laki. Para ako, laki. Pero ako, pwede mo. Ako, kailangan gila ba? Kailangan ito babae. Kailangan kinanggan nga. Barugan bisa. Ay. Kailangan nga. Bisa kumala ka. Bisa gusto sa laki. Pinugyaw ka lang. Ayaw. Wala ang babae. Ito sa kuya kayo. Nang sabi yung lalaki, ang grabe sa ito to. Ang galing mo kuhan, galing mo kuhan. Diba? Kuya, what if Naino kayo. kanang plano na kung kayo mo, nag-virtual affiliation ng tuwa niya. Dili lang mo yung mga tagal o label ako sa kusa. Lalaki, di ka sundi niya ako ba? Sigurado, di ba? Ano yun? Siguro, pero lang ko, masayong pra na siya kung naiuyab, kinay-karelasyon, ikaw po, nauna ka. Kana siya, na siya. Make sure nga, why foul? Ako, parehin ako ron. Hindi na, may babae mo na ako. Uy! Wala na rin. Hindi ka, hindi mo una-una. Hindi, maglaw na sila. Sige ka. Hindi pala, guwag mo. Pero ikaw, gimawag mo na. Or di sa kanya, di ka sugtong. Kumuyap ko, mahal na usugton. Pero ako, mahal na usugton. Basta na kayo, ko na kumuyap ko. Okay. Okay, at least huwag kayo pagbahay, di ba? Oo. Kita na, kapag na si Timo? Si Ekir. Kaya, Kapila na ko na ka, kuya. pila na ko na question. Nakauya? Ano hindi ka nauya? Ano ba na eh? Ang kaya ko na uyap sa una, ra? Juan,
Sa... Wala, nagkakain ka na. Pero ang ako pangutan na, follow-up question. May baw sila kaya mo. Akura. Kalau uyab na ko na ibaw uyab. Ang pangangko niya, oy. Ito na pinagibaw niya. Ano lang? Ay, nalang. Si, may comment si Sir Lee Samson. Kung sa Ma'am Ella, Barison ka ayong ni Franco, asawa ni Cathy, may mga martyr si Franco. Dili na sa katong nagbangutan na. Ito, kaya pangkoy na. Sino what? Ano ko lang? Franco ko na. Asawa ni Cathy. Almura! Hello, Paul Alex Loro. Ay, Uy, Alex. nalaman siya kung si Halas na. Hindi, altarin na tao? Basta daga, makalit Ay, sila. wala. Kaya, Ano ito? Kuya, kuya na ikikita. Oh. Pero sa Taganaga, no, si Consial Alex Lara, ibalik ko, pili. Oh, hindi ka sila, no? So, ikalinte si Consial Alex Lara. Basta daga, Alex Lara. Yeah, bayad, bayad. Bayad, bayad. Bayad lang. Uy, Alex Lara, kasi kita sa pagkaling ni Don Marco. Oh. Hindi kayo kanakan sa daya. Siya biya itong direktor, ha? Oo, sir. Sa public. Pakalimot mo. Kasi gusto makibaw. Or ikaw sa public Mario kay si... Ate Bibi, Omega Gold. Kasi bakalimutangin nyo ba? Nakuha na si Ate Bibi, kuha na siya maglabad-labad. Sa iyong utok, no? So, Kasi nagduwa-duwa sa inyong utok. Ang dama rin na. Kumbri ko na natin. Kasi yung tagkaon, eh? Ha? Oo, ito eh. Tataon siya, ha? Idol Ma'am Jelly, idol ika as Ella, pero mas gusto na ko makadayon sila Rico o attorney. Ay, baka na magiging na ako. Bakit sa yung kadayon ba? No more questions? Clarification? Violent reaction? Ano? Ako, no, di ko. Ma? Ano? Eh, kung sa nili ako man mo? Eh, ang tagman nyo. Hindi mo ko iwanin mo kaong yung sa una. Okay, sa depresa mo padayon sa lahat itong sa lahat ng pagtubag sa kwaleno sa ilang mga pagkutanan, no? So, ito sa dating isingit niya eh. Okay, ang Judel Enterprises, you know? Okay, ang Judel Enterprises niya, you know? Yeah. Kung siya to'y napakot ng talisay ron, talisay. So, doon na sila ay baligya ng mga LPG sa nunok talisay. Yeah, doon na tindahan ang shine gas diya sa Pinamungahan. Doon sila yung tindahan sa tindahan. Hello, thank you. Uy, namiyan! Everyone, o tanawa. Diba kita? Sa ito Diba ba? kita kaya? Lumikita na. Bakit ka namiang na sisig? So, katong doon din eh. Sa kinlayo ba, basta dami sa tiyanan, kali mo rin sa Dili siya lisod tultulon, kaya ano sa bawah. tulon. Di siya lisod tultulon, Sa Luis kaya naa nila. siya sa naa siya sa GPS. Ma-trace ra ninyo, i-search lang niyo sa GPS ang Bagsi Resto. Oh, ato din. Ganda. Pakita ka. Kanin. Mao na siya. So, dili pa maglisod og tultol, o di ba? Mao na ni siya. Nakapagin sila available na sisig. Doon siya sa kuhain. Asa sila milkshake na na. Nasa milkshake. 60 pesos raw. 60 pesos ra. Ano siya makubakan mo ito? Ma'am, thank you tayo. Hi, Mary! Hi, Okay, Karen. ako man si Ingrid. Happy birthday. Makuman din ito igan. Kasi pa makuman din. Sige, basa rin doon. Basa rin. Kaya maka... Tagyan doon sa kuwan. Ano ni Sir Don? Mga onta ko yan eh. Guys, ang tag-iya ni Ay dinhi sa Bugsinan mo. Natakpan na nung huli ko yan. Ang tag-iya ni dinhi sa Bagsi Resto, mao si Ma'am Roda Nadal. Sakto, ma'am? Okay. Ito? Okay. Okay, buksan kayo sa guys. Tayong owner. Oh, grabe. Grabe ka. Accommodating kayo sila.
Bayan sa atin, makadilaw sa meron sa ilang sisil. Lagyan din sila gihan tayo pagkaon guys. Bani pa namin na guys ko. Sakto na taon naman. Ano mo, lagi mo irong ako. Ini merah. Putih. Udah bakal putih, udah bakal. Tinawag ka yung ano? Ako yawan ako ani nga naasi ko yari kay Dari seri dahil dari tahu seri. Real niya no? Dong, ako ba dong? Hello sa 36 viewers. Pakimay Kuya Ritin. Ha? Reason for saying that today. Huwag naman. Huwag naman. Ano yung nabusog na mo? Jimwell Iverson watching from South Korea. Hello. Ako to South Korea. Yeah. Si Jonathan Montijo Tulaping. Hello mga idol sa radio. Yan ni Jeven Dumagit. Mutala siya asa kung si Randy. So si Randy Suson busy kayo no? Siya magka-dukugan. Kita ka rin dito eh. Randy Suson. Yan, Cherry Aguilo. Pa-shout out from Tagum City. Ni Elaine G. Abonero, pa-shout out ng Carol Abonero family from San Isidro, Bohol. Hi Elaine! Elani? Huwag mo kita sa shout out niya? So katong kuan, katong gusto magpada sa handumanan sa kawi. Doon na tayo page ng buhat, no? Katong handumanan sa kawi. Na lunay logo nga DYHP. Armen DYHP. Basta-basahan sila dahil. So kung di niyo makita, pwede niyo i-search ang page ni Carol Marikaen. Pwede mo magka-padaniya dito o ni Jelly Haka. Kung sa konsang page, ako ang Ricky Bangis Garing, pwede nyo ipadali. Pero ayaw na yung lubliya ha, kung magpadali ko ni Carol, kakaroon na lang. Yung ipadali, Jelly, kaya malubliya mo siya guys. Ano na itong sit up. So katong kuwan di ba katong karaan nga page na dumanan dahil, yung pibawan na duman siya. So naaming ikuan kung sa una pa, kasi kung saan mo, sa lugar ito nila, kung natin mga talent na kapag. Cover girl? Wala siya ka page sa itong kapag karaan itong gisundan. Ibuhat mo ito siya sa una nga writer na wala sa radyo. So gisunod na lang. Kanang page nga kung sa dalagan ka ron, wala ka itong bago. Nanangutan na sa kalang i-post ganina. As a writer, unsay mga tips para maka-achieve o nindot ka script? Hope ma-appeal nga pangutana. Salamat po. Ayun. Kani ba tubag din ang tulo. So lalagay na may isa mo na tubag. Okay, maganda niya. As a writer, unsay tips na makahimo sila og bindog istorya? Na ma-achieve ko na mga nindot ka script. Ito na siya, ito na siya writer na siya or mga mo ba? Sige ako, anak ko. So kayo, wala kang hindi ko ingon nga nangaraan na dito sa as a writer. So mamuha din mga tips din sa kanyang mga nangaraan na. So kung saan si Kuya Nicky maghatag ko ana mo. For example, sa buhanan, ayan, di mo na ako. Which is, makaimon sa ko kay Radyo, lahin ko din Radyo, lahin sa TV. So sa Radyo mo, di ba, yung parang yung paano na ang maminaw na din ka, makay makita. So dapat, kada exen na connected siya. Kaya mo ko sakto sa gibli, pwede nga, mo rin mo exen na, mo rin mo exen na karoon, kasunod na sa exen na. Mausap na tayo. Mausap lang galit. Kailangan connected siya sa storya. Dapat na siya ang istorya ay kanang like ang flow, ang dapat sa istorya dapat nagsipadulhan. Dili kay kanang nag-isina ka diri, nag-isina diri niya kanawa. So dapat kung nag-isina ka sa pinakasugod, mo connect yun na siya sa unsay mahitabo sa umaabot. Kaya kung dili naman na siya maabot, may pagwa na lang kay mo project dito natin. No, yeah. Okay. Ito na utana ro basig nagsuwat-suwat yan siya sa amin sa iya pag dami sa iwa karon nga ano uso ba ang ano na social media kasi na sige buat na kuan ba Writer sa siya. suwat siya dala sa may baw para na ko lang kung ganahan ka o sa namo ro pag yung kadang drama
storyline ka. Storyline. Sa may bawa ka sa ikot sa mong storya. Yan na. Niya, character down. Siya. Kaya kung wajib ka kay kailan ko pa sa namuro na pag-iyo na script ron paso ng mga writer niya nag-aswat ng serya no di na lalim sa ating atuwa dam nagpunta sa kwadron ng tapos so tabo mag-serial din ka pagkuan na so nay mo para na ko kung critical ko na sa writer ko mag-search ka magtawlakaw ka doon na kayo makita tikot so doon na kayo madunggan suwag tayo na kung inag mo rin yung i-technology mo ba? Suwag mo. Kunya, mabot sa inyo ha, usapan mo. Kung nakabantay mo, kita, doon na tayo, bantay ka na magpapos. Rin doon tayo nagkakahan. Para ko dat. Ikaw mo ito siya makalimot na kayo sa ito. Nag-workation na yung utok. Nagulian mo magkuhan, ma-technology mo ako. Malimutan na ito siya. So sa talagdagan ng imong utok, pag di pa nimo mahimo script karo, i-take out ka na sa video. Mabila ito yung story na sa upan ng writer niya na word ko na practice. Ako na yung kita ko ng magsuwat. Paminaw, dimati, isuwat. Ako na word na practice ko. Naging ko nila ko mag-writer siya kaya. Talent sabihan ni writer din, may kanan nga kanang tao ka na magsuwat. Kasi naroon, sinyong kabataan mo naroon. O, nakasuwat na mo. Naiubansan nga, hindi ka na siya makasuwat. Para sa gawin, pero Pangutanan na siya ni Sir Harold James. As a writer, sa mga tips ka maka-achieve o nito ng script. Ngunit nasa Jay ka na kalawang question. Yes, Sir Ricky Galing, unsa ka struggle ang itig background effects? Pasabot siguro niya mag-saman. Unsa ka struggle? ito yung bawal nila nga. Ito, ano na tingin mo mag editor, spinner, sa sound ka ng sound to live. Kung ano no? Talang sa spinner, music. So, ano siya yung gamit ko gamit na o ka ng computer. Gamit ko ka ng mga effects. Kaya karoon panahon na nan madal sa computer. Yung para sa una nga. Dahil pero ka ng mga sound na kuha din sa computer, na pwede rin na namo, nakbo, na basta kung natayin ko sa sound. Dahil medyo system ito na sa'yo tayo kay mag-imagine mo siya ka. Kama sa script, nag-imagine ka kung sila sa kuhan. Bisa darbay mga writer na di masuwat ka, di matungkol kung sa'yo ang iwato. Dito sa sound na ka, nag-imagine ka, ikaw nagkasang sa'yo mong kuhan. Matabang. Pero nandiyan sa kaya kuya na nandiyan sa day na to ang mga spinner, yung mga audio editors sa so, di ba kaya wala kayo sila mga knowledge sa mga listeners, no? Gusto ko sabi sila kayo kayo kasi yung help with sa Yan. yeah. Kaya mo, Ariel. Ariel Mangka, Randy, Vinci, Spinner, no? Ketripon. Ketripon Kaya ka na. Morales. Susun. Kali Suson. Randy Suson, si Lloyd, yan nada. Randy Tayan. Jeffrey. Ano siya ang mga kuhan nga wak, hindi makita, more behind the camera. Yan, hindi mo si Kuya Ray Adriano, o dili kayo masabot ang sulti ni Bangis, murag layo na sa mic. Pakusog-kusugi ang tingog ni Bangis. Ako naman ang idol, itingman na ba na ako? Wala pa. Si Kuya Ray di ay, Ray kani si Reynaldo Arellano, mo din ang among direktor sa Jack. Jack the Scientist. Ya karon pag Scientist. siya pwede suwato na siya kun ako ang masultihon. Oh, siya na. Oh, mas pwede sa Oh, bispera ko. speaking siya. Oh. Nya ko sa di ay ako sa ibabaw ko na si Kuya Ray. Siya di akong pati sa anghel nga bantayanan siya si Damien kay dagan niya rin ko ano siya ihang tingog kay makakuan na gid ko ang ayan ko kay tingog naman. Bro, di mo niyo. Oh, bro, di mo niyo pero sa puso lang putay yan sa riyan. Mudagan sa wala sa na si Pudro mo, di ba? Hindi na. Ayaw. Dili pa. Hindi pa nakabayad yung Kuya Ray na to. Magpa-impression gid ni. Naka-coverage ba yung Pudro mo rin kanan. Pagdala ng mic. Ma'am Sherry Aguilo, na sinukutan na. Si Purno siya nakakuha na to. Nakapos, no? Ang sa
kami masayon, magkontrabida or bida. Ano lang? Kaya na ito, pag ito kayo mga pwede na rin. Pero may bawat nila nga. Bisa kung sa karoon, kaya nila. Oh? Bida ko punta bida. Uy, oy. Oy, bilhin niya happy birthday di ay Ma'am Pierre, no? Thank you, Ma'am Elanie. Thank you. Huwag yun na eh. Bisa kayo sa recording, yung ka lang sa maginaw ko, sa radyo. Hindi hindi yung very key. Pag-ibig ko. I love you. Ano eh, wa? Hindi. Eh, tabunan ko, no? Yung sigara ko, matabunan kami. Isa pa. Buti lang yung mga May mga tatali na busog ka, mami? Hmm? Singgit ang tali. Ano mo suko? Ay, wala mo pang yan. Ay, wala siya. Tapos ka rin. Yung project lang ba? Yung project. Lago ka niya. Busog ka hinoon. Gusto ko hinoon. Makaibog po mo diha eh. From Maria Karahay Bakugbo. Dali, ma. Sa mga wali kang kita ganina, no? Si Kuan. Ay. Uy, comment si Kuan, si Ma'am Elanie. Sir Ricky, wapo gid ka sir, sa kung saon. Wapo man. Kasi tayo sa'yo nakita, wala to makita. Ma'am, nito siguro yung cellphone. Hindi. Sila ay yung Ay, bakit naman diha anong lagi mga tao nga yung gwapo, no? Magkano nyo na sa una dahil? Storya nila ko rin, no? Kaya nyo sa una. Ako nangikuha ako. Sa uno dito, natin naman. Akto na ko sa mga ano, pato sila harap na Mindanao. Tak na mga taga dito, ngiro na. Masama na nabi. Ano ni? Pwedeen mo na yun. Taga Cebu. Oh! Abi, gagwa mo rin dito Cebu. Napakilog lang mo eh. Yan ang itong mga tao. Ito bang nag-arte mo kaya? Kung huwaman mo ang akong mga mata, makita mo ang kagwapo sa mukha. Parang ito mo kung sila nga ba? Pag-ingon sa kalimot sa akong asawa na, mali mo ba nabi? Ipatigong na ako na. Ditubag din natin bitbitin mo. Kung huwaman mo ang akong mga mata, makita mo ang kagwapo sa akong bala. Okay ba? So, atong may bawal na, hindi ka ng taong wapo-wapo, ba't di wala na yung agad yan ay ubalat wapo rin. Pero wala ka rin ka maging Oscar Ricky, no? Writer na ba niya siya? Kaya may tabuan ito, pamutan ko sa tibigbig. Ayaw lang! Kita ka sama mo! Namakkat kayo, namakkat. Kita ka sama mo! Ba't patalawan na sa live ya? Sama mo. Magkamag ka na, pag-inumpaw. Gulapan na pag-ibsing ko, Ma'am Elanie, o bago na akong screen protector, Ma'am Garo. Pagkuhan ko tayo sa mo, niya, gwapo gid Bago kayo. ka. Bagang Daga ka ba kalo ka, Ma'am? Hindi mo kita rin. si Ma'am Elanie. Ang kituyo na Hindi ka tawa ka Tawaan Jack, oo! Pa-shout out from Quezon City, Joseph. Supply. Kaya ito lang, di ba sige buong sila dahil yung natay kanang kalabag. Di ka sila. Ito ba ito? Okay. Dahil ako na nagay mo sila na ito, kay bawal na dahil ako. Sunod na ito nga live. Sunod na ito nga live. Mga ito, na. Ato ang kanang dili na sa kuno magdepende na sa tama pangulo. So, sunod na mga live guys, manghatag ni og load pero ginagmay lang. Ani lang. Ano rota gusto da. So pat wala na day ato lang pat kang daday nga matag tagload sa sunod na live, ginagmay lang ha. Nagmay lang. So, pero before mag-post mi daan nga mag-post mi daan nga mag-live mi o sa oras sa
And then, kung kinsa mo share sa live, kung kinsa mo share sa live, mao'y pwedeng maka-appeal sa duwa. Kaya atay moon nga duwa. Okay. O, ang mga tubag, mao'y hataga na to og load. And by batch na siya. May first batch, second batch, third batch, nga na. So, kung kinsay makatubag, may mga taga ng load. Unya, ang mga tubag ra, ang pwede lang ko appeal sa Ito yung duwa, share. ang naka-share. May share batch. So ginagpay lang ang load ha, kung ba makatabang ko sa itong mga kaigsuunan, palipin ka ron. So, magsugod na sa kuwanday, na lang ginagpay. O sa mga pasagay na hibaw, namin mga namin mga individual YouTube channel. Ako, Jaylee Haka, si Kuya Ricky Galing, Ricky Bangis Galing. Carol, Ricky Bangis Galing, ano mo hanggang po? Ang YouTube, Ricky Bangisgar. Ang mo ha, Carol Marie. Dili, marag yung sa mga tuloy ko, ni Jamal, karoon mo rin vlog to. Carol Marie vlog daw. So katong ganahan mo tanaw sa atong YouTube no. So doon na kami tulo doon na may mga YouTube channel. Mga JLA, Jaylee Haka. mga Marie, Carol Marie. Carol Marie. So Carol Marie search ala Carol Marie kay. Or ang Ricky Bangis Galing. So katong ganahan nga pumunta sa atong YouTube lang. Ug salamat sa BI. Ito katong Oh, salamat kayo. Salamat. Subscribe no. So doon na ko'y panaday. Ang kita ko gani ha. Doon na ko'y 2,500 kapin nga subscribe. Oh, kagulyat! Ang kagulyat kaya sa tabi mo kalibot di ay. Ang kagulyat di ang kagulyat. Kalibot mo ang kagulyat kaya. So, kanong ganahan sa butang sa YouTube ni Gulyat na gihapon. Para wala yung Mas dali ito bitaw. So, mag-apil-apil lagi hapon mi, mag-collab-collab kami. Thank you, Ma'am Anthony. Nakasubscribe daw siya sa itong YouTube channel kitang tulog. Okay. Love you, ma. Kano sa mo mag-live next sa Carol, Miguel Jean, maglasang. Mo, paano mi Jean? Mo post rami nga mag-live mi. Kaya di pala mo Sa oras tayo. Mo post rami before mi magkuan live kay para may bawsan mo daan.